Hello Mermaids, it's me, Ava Laureign. Welcome back to our YouTube channel. It's been a while since I uploaded sit-down video or vlog because this past few weeks, I am doing live stream. I am doing that for the growth of my channel. Para sa video natin today, i-unbox ko yung dalawang packages na na-receive ko from my co-content creator and napanalunan ko to guys sa pag-games or pag-giveaway nila. Without further ado, let's get started. So first package is from Ate Merlisa Balicog. Don't forget to subscribe to her YouTube channel and I will put her link on the description box below. So, I got this package September 1, 2020 ko siya na-receive. Napanalunan ko to during Ate K Salas live. Nag-game siya doon ng Pinoy Henyo. I got the exact word na pinapahulaan na. Let's go. Let's unpack this package. So, gupitin lang natin. Medyo ayusin lang natin yung pag-gupit sa kanya guys. Yan. Natin siya masyadong pagkawarak-warak. This is my prize. Ayan. Ito guys, yung prize. Ang brand nitong ano na to is Wrangler. This is so nice. Pero hindi ko sure kung kasha siya sa akin. So, ayan. But let's try this. Guys, ito na yung mismong t-shirt niya. Tanggalin na natin siya sa plastics. Ayan. It sounds good. And ito na guys yung t-shirt. O diba ang bongga? Ang ganda guys. Ang ganda guys ang tela niya. This brand is Wrangler. The size is medium. And it says here, it's authentic. Bongga, authentic girl. Custom slim fit. Gently wash with mild soap. Forget bleaching nor soaking. Dry in very low temperature. Please do not iron on print. So, ayan. Ang ganda guys ng ano niya dito. Kasi, naka-emboss yung embroidery niya. Ang bongga-bongga. And ang ganda guys. I love it. And I love the color. Nakakaputi talaga siya guys. And meron pa siyang ganitong tag. And try natin to guys later. Thank you so much Ate Merlisa Balicog for sending this t-shirt to me. And especially dun sa asawa ni Ate Merlisa Balicog. Mega love shoutout po sa iyo dyan. And thank you po sa effort ninyo na ipadala tong package na to or yung damit na to. Sobrang nagustuhan ko po guys. And yung price niya dito guys is $36. The Ang mahal niya guys, $36. Nakakaloka. Ayan na, walang halong eklat guys. Backstory lang guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko kay kuya na deliver nito. Ayan, ito yung sabi ni kuya, September 2, 12:21 PM. Good PM po ma'am sir. Sa JRS delivery po ito, nasa Arco na po ako ng Balago 2 compound. Saan po kayo banda dito? Baka pwede po labas na lang po kayo kasi madami po akong dala. Kaya di ako makababa, pasensya na po. And next, sabi niya pa, may magre-receive po ba? Text back po ASAP, paalis na po ako, salamat. And I replied around 12:33 PM. Ayan, sabi ko, opo, wait lang po. 2 minutes after, I said, nandito na po ako. Nag-antay ako ng 10 minutes. Pero, I found out na wala na pala si kuya. I mean, nakaalis na siya. At ito yung sabi ko, sir, sorry po kung nagantay kayo. Late ko na po kasi nabasa yung text nyo. Tapos pag akyat ko po, wala na po kayo. Sorry po, sir. Yun yung sabi ko sa kanya. And he replied 4 minutes after. Sabi niya, ay nakaalis na po ako, pasensya na po. Bali, magti-text po ulit ako mamaya or bukas. Salamat po. I replied, sorry po ulit sir, naghintay kayo. Sige po, salamat. Then he replied, good AM sir, pasensya na po kung di na ako nakabalik kahapon. Bali, mamaya ang dating ko dyan. San po pala kayo banda dyan sa Balagot? Salamat po. Ayun nga, inantay ko siya doon. Then, we met each other. Mabait naman si kuya. Wala talaga ako ditong babayaran for this package, but I gave him a tip. Nag-message siya sa akin, nag-text siya sa akin na sobrang laking tulong na daw nung... And ayun, na-touch lang ako sa sinabi ni kuya.
let's proceed to our next package. And this is it. This is from Mrs. Nico Cariaso. Mag-subscribe din kayo guys sa kanyang channel. And ilalagay ko din sa description box yung link ng kanyang channel. Ayun, sumali naman ako sa giveaway niya. Actually, I'm rooting for the Clutz brushes set, yung 2.0 ng beginner brush sets. Hindi pa ako nagkakaroon ng brush set ni Mama Ann kasi nga hindi ko pa siya afford. Kaya sumali ako sa giveaway ni Mrs. Steven. I found out din na meron pa siyang ibang pag-giveaway. Meron pa siyang sa Starbucks planner ata yun. And nga sa Luxe Organix Beauty Mist by Clutz. So guys, let's open this up. Ayan, nakatape pa siya guys. Nakasil pa siya. Para lang malaman nyo na hindi ko pa siya inopen. Ayan, kompletong kompleto. And nandito pa guys yung details namin ni Mrs. Steven. Ayan. Ayan, tinatanggal ko lang guys yung tape sa gilid para mabuksan natin yung package. Ayan. Sobrang sealed niya guys. Ang hirap niya buksan. Ayan. Go, go, go lang. Ayan guys, ang hirap naman ito buksan. LBC, ano ba ito? Ayan, okay na ata. Pwede na ata natin siyang i-open. But parang ayaw ko magpabukas. Pag ganun pala siya, girl. Ayun na, guys. Oh my god, I got it. Oh my god. Ah! Mrs. Steven. This is it. Ito na po, Mrs. Steven. Ayan, guys. Nilagyan pa ng double wrap ni Miss Steven Cariaso. Guys, subscribe kayo sa channel niya. Gumagawa siya ng product reviews. Ayan. Super fan din siya ni Mama Ann. Ayan. At sinicure talaga ni Mrs. Steven na hindi masira yung loob. Kaya nilagyan niya pa ng bubble wrap. And may tape pa guys. O diba? Struggle is real ako guys. Pwede pa lang isang side na lang yung buksan. Nakakaloka. O diba sinira ko pa yung dito. Ito talaga, yung first ever product na napanalunan ko sa giveaway. And I am so happy kasi, ayun, kako LGBT member ko pa yung channel na napuntahan ko and nanalo ako. And ito guys, naka-bubble wrap ko siya para secure na secure yung product. Ayan. Sabi na nga, naka-box pa siya. Oh my god. Bagong-bago pa talaga guys. Ayan. O diba, ang bongga. Guys, nag-review na rin ako ng product na to. Kung gusto nyong i-check, ililink ko na lang sa baba. Ayan. O diba, ang ganda-ganda talaga guys. And bagong-bago pa. Naka-sealed pa siya guys. Ayan, as you can see, naka-sealed pa. And kung gusto niyo mapanood yung review ni Mrs. Steven, ilalagay ko rin siya sa baba para mapanood nyo and mapuntahan nyo yung kanyang YouTube channel. Ayan, ito guys, yung luma kong beauty mist. Diba malapit ko na siyang maubos. Hindi ko pa rin tinatapon yung box niya. So, ayan, kasi nga super fan ako ni Mama Ann. This is my first ever product ni Mama Ann na meron ako. Sobrang saya ko, kaya nung may pera ko, nung hindi pa nagla-lockdown, ayun, bumili agad ako. This is only for 379 pesos guys. Sobrang murang-mura niya guys. Ayan guys, sobrang thankful ako sa mga nagbigay nito or nagpadala nito sa akin. And I am so happy guys dahil hindi lang kayo yung mga tao na basta lang nagpag-giveaway or nagpadala ng mga ito dahil nagiging kaibigan ko rin sila guys. And sobrang happy ako dahil may mga bago na akong mga ate sa YouTube world guys. And thank you so much Mrs. Steven Cariaso and Ate Merlisa Balicog. Thank you so much Ate Merlisa Balicog for giving me this t-shirt. I love it. Gagamitin ko talaga to Ate Merlisa. Thank you so much. And to Mrs. Steven Nico Cariaso, thank you so much Mrs. Steven for letting me own this another one beauty mist by Miss Ann Clutz. Ayan, sobrang natuwa at talaga ako guys na napili ako ni Mrs. Steven kasi first time ko talagang manalo sa giveaway guys. Doon sobrang pinagdadasal ko talaga na either manalo ako dun sa brush set or dito, kahit ano sa dalawa masaya na ako kasi
produkto ni Mama Anto. And I really love Miss Ann Clutz. Ayan guys. Mahal na mahal ko siya dahil isa siya sa tinitingkala kong beauty guru dito sa Pilipinas. Ayan. And I really enjoy her family vlog. And this concludes our video. And thank you so much for watching. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel para mas mag-grow pa tayo guys. And also, don't forget to comment down below kung ano pa ang gusto nyong gawin natin dito sa ating YouTube channel. Thank you guys again for watching this video. See you on my next one. Bye!